Ito na akong balik dito. O, di na. Perfect siya sa pagtatanim ngayon kasi medyo maulan. Basta yung mas madali siyang bukas. So, tatanggalin natin yung cover niya. Babat. Ilalagay na natin dito sa binungkalan natin. Balik kita daw, ade. Diretso na natanggal. Dalawa. Ay, sumisip lang na ako. Sumisip lang na kasi ako. Bobolo. Tatlo na. Tatlo na natanim namin. Nago na ito. Babat. Yun na. Lumabas na. Yan. Ganyan.
babat. Yay, maluhok ka niyo yung ukaban. Maluhok ako. Yay. Ang bawa, mataktak. Ito na po. 4 pa lang. Yung langalot sa kamera. Hindi mga kuanan tutubo pandadalsot hindi yung ako ka. Para di rin dumamot na ito. Ano pa yan at pagdalos kayo. Rain. Tapos na po siya. Magdalos. Ba't na dito ba? Kaupat na. At panusan na iginukawan na Jasmine, ikalima na. Ano na kampatusa? Kaupat pala. May kawatat ako na ba rin mga kawin nga ito na treehouse body. Dito. Tanuan ako na. Tapos lilibutan ko yung inihan. Sugad. Tansado yung tanong. Yan kayo ibigay. Babat. Pamayaw, nahisisip lang ako sa peralala. Sa 2, 3, 4. Lilima pa nga yan. Libot. Labuan. Ako ang nagtatanim. Loading walang timpak pa. Babalabal. Back pa. Oh, I love no. Oh, loving walang back pa. Ito pa babalis pa ako. Nakadawa ko na matitikimplang. Pero may kinaatras. Kaya ka ito tanong, maduha. Ano pa, Jasmine? 13 na. Loving papa. La bim bam boom. Kami po ang nagla-live. Yun pa oh. Ulusong na yun. Yan na. Tulo na lang. 3 na lang.
ka pa. Papa tidak may tanong dati ni Papa kadun. Oh. Matras tayo. Baka tayo simplang. No. Tagin utod mo pa, Di. Tanong na.